Nasaan tayo? Nasa BGH po kami. Oh, naglalaro si SAS ng dahon, oh. Nasa BGH, ano? Ang green ng kapaligiran. Oh, mga tuyong dahon. Ibon pang kumakanta dun. Paan namin na sayas. Ik. Paras kami naka-block. Ik. Ano yan? Marunong patayin. Ano yan? Walis? Walis ba yan? Walis ba yan? Walis ba to? May music doon, baka maano tayo, copyright. Ayan. And then no entry doon. Okay. Ay, kasi ito yung subbing area na. Something. Ay, baba. Swab test ni Mahal, eh. Diba? Dapat kasi halos weekly swab. Bye. Na. Baba. Dahan-dahan, ha. Moira. Ito. Yan. Yan. Hop. Hop. Pag nadapa ka dyan, di ka sasaluin. Bakit? Madumi yung camera ko. Hop. Saan tayo papunta? Bata. Saan papunta, bata? Hop. Makakanta ka? Ha? Up. Yes. Bis ng oras. Grabe. Laki na nga seyas, oh. Kuya. Buka. Kuya Seyas, anong masabi mo kay Ading? Ading kasi parang mas nakababatang kapatid sa Ilocano sa Pangasinan. Nako po. Ha? Diyan na. Dito ako. Tapat. Yeah. Palit. Oh. Ay. Nung pinanganak ka, anak, dito sa BGH, dito natutulog si Daddy, sa labas. Oo. Pinapalabas lang ako. Popo. Ay.
Sarap naman. Makalabas-labas, makagala-gala. Kaya hindi na mag-SM, basta ano, mga ganito. Ga! Kuya na si Ice, ang dumi ng pitat, sigurado ako din. Saan pupunta, bata? Mahulog ka pa? Upo ka dyan? Na? Upo ka lang dyan? Dandahan. Uy, nakatalon eh. Ay, dun tayo. Malamok dyan banda. Malamok. Takbo. Up! Teka lang. Tulungan ka ni Daddy. Ay, pabigla eh. Oh. Yan. Oh, hawak. Po muna tayo. Doon tayo. Po tayo dyan, oh. Okay. Holiday ngayon eh, kaya sakto, makapagpahinga. Hindi yung ganong pahinga talaga. Gusto ko rin maging productive pag holiday. Pag rest day, yan, edit, laba. Ay, si mama mo. Andun si mama niya eh. Sa lugar na yun. Papaswab. Ah! Gusto ko na yung vlog ni Cassie Neistat ah. Ang idol ko sa pagbablog eh. Galing sa storytelling. Ha! Uy! Natayo-tayo ka pa dyan. Ay! Oh! Hop. Ah, galing ah. Galing ah. Hop, bumaba din. Bakit? Ayaw mo dyan. Yan. Yan sir, tapon mo. Yan. Tapon mo, yan. Tapon mo doon. Yan. Ay, sa akin. Yung pantalon na maging kapitan ng dumi. Pero okay lang. Ganda kasi black eh. Stretchable. Oh, bakit ganyan, sir? Oh, hindi kinakain. Oh, hindi kinakain siya. Ulo kong bata ka. Kaya yun. Ano yan, walis? Ito, walis? Sa ulo mo. Tanggalin natin yung mga dumi sa ulo mo. Ano na? Labit pala ka na sa mukha ko. Akin na. Ang bait ah. Gawa lang ng gawa para may mababalikan. Diba? Hindi babalik yung gantong oras. Yung mga hindi kayo manood, okay lang. Kasi para to sa anak ko. Pero masaya ako sa mga comment kasi sabi nila boring or anything na baguhin ko. Pero sa akin, gawa lang ng gawa. May trabaho ako, napagagampalan ko yung pagiging tatay ko, alaga ng anak, nagagampalan ko yung pagiging asawa, nakapaglaba, nakapag-edit pa ako niyan ha. Full time na trabaho, nakapag pa ako, sideline. Kaya nagagawa ko success sa mga kaya kong gawin.
Sasamahan ko si Mahal. Kaya, very blessed. Uy, tumatawag si Mahal. Tapos nata si Mahal magpaswab ah. Tumawag na eh. Ayun na. Nakita niya ba? Nakita yung ano. Ayan, may botete. Ayan, nakakulay green na botete. Ayan. Ayan. Hop. Ano? Ka na? Bigyan na tayo? Wala naman. Masarap tumambay dito. Kaya nga eh. Sarap. Sarap magpaswab. Hindi. Marunong nga umakyat. Akit niya yan. Hindi, ikaw muna ngayon. Sige. Ibang style na naman yung ginawa sa ilong ko ngayon. Ano? Mas masakit naman. Ibang style. Dalawang sinundo. Oo, anong tinitingnan kung bakit. Ay, yung isa kasi makulangot eh. Ay! Niligpit niya to. Siya nagliligpit nito sa ano, pakunti-kunti eh. Yung isa, negative yung swab mo nakaraan. Oo naman. Oh naman. Di pa kami nagmamask niyan. Paano pag nagmask pa kami? Positive na. Oh, op. Wag. Oh. Sis. Ang lakad kami. Diyan na namin yung oras. Kiss. Gawa ng gawa, parang may mababalikan, di ba? Di ba, Mahal? Ikaw, ano masabi mo doon? Ha? Ano sasabi ko? Taba ko na, taba mo na rin. Ay, tinan mo yung anak natin. Oh, tumambling. Ang dumi niya, oh. Hindi. Kaya yan. Hindi. Inarte lang yan kasi nadumihan yung pet niya. Ano boy? Kaya pa? Dumi ng pet eh. Oh. Hello. Bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye. Live love. Love life. Pure happiness. Kiss daddy. Kiss mo ka daddy. Kiss mo ka daddy. Kiss daddy. Isa pa. Kiss daddy. Kiss daddy. Yung mga nanay tatay nakaupo na lang, no? Kasi yung mga anak nilang tulad niyan, yan. Yung mga kukulit, no? Kaya pala ng bata ko, ba't kasi mama at papa pupunta ng park makaupo lang? Painom-inom lang ng soft drinks. Ay, akin na yan. Iuwi mo yan? Ay, Ganda Mag-uwi yan yan. ah. Ay, Design. ay, galing yan ah. Ano yan? Ha? Ang galing naman ito. Dito lang. Pagod na pala sa bahay nung gusto kong pahinga. Kaya pala punta ng park, no? Daming dala, oh. Ikaw naman, ligo lang, punta na. Yung mga magulang mo pala, luluto pa, no? Ligo, bisang ko lahat, oh. Pagod na sa bahay. Pag- Sa park. Pag sa park, nakaupo na lang, eh, no? Yun pala yun.